Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Colentits. Tawagin nyo na lang po akong Angelica, isang single mom. Naging 3 years din po kami ni JM. Ayoko po na sana siyang balikan yung katas ng nakalipas ko sa kanya, pero bumabalik siya. Eh, pati ba binabalikan? Pag ganun pa pa. Ay, pa ba? Sisimulan ko po ang mga katas ng nakalipas ko nung ako ay 4th year college. Oh, mahal na mahal mo, nagre-relapse ka, girl. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng kanyang nakalipas. Maya, ano ba yung sasabihin mo? Mamaya na nga. Importante to eh. J.E., makinig ka. Oo, after. Kasi 3 Makinig hours ka, lang buntis tayo. ako. Ano? O, mo? Nawalan ka ng gana, di ba? Kasi hindi mo ko pananagutan. JM, sabi mo. Prank ba to? Ba't naman ako magpa-prank? Mahirap umiyak. Ha? JM, takot na ako, kaya kailangan damayan mo naman ako. Sure ba yan? Kapal naman na mukha mong tanong yan sa akin. Ba't naman ako mampaprank ha? Hindi ito magandang prank. At di ako gano'n na tao, JM. Paano to? Pinaprank Nag-aaral mo pa lang ako tayo eh, JM. Sige, nakasayang yung oras. JM! Bakit pag seryosohan hindi mo kayang magseryoso? Ayusin mo naman! Paano ako Anong gagawin natin? Sigurado na ba yan? Na-check mo na ba na maayos? Hindi naman ako grade 2! Marunong naman ako! Anong plano? Yan lang kaya mo isagot sa akin? Prank ba to? Seryoso na? Yun na lang? Dalawa natin tong ginawa! Akin ba yan? Sobrang kapal ng mukha mo. Sinampal mo ako? Sobrang kapal ng mukha. Dapat ang kulang pa nga yan. Kulang ba yan? Tama na! Anong klaseng tanong yan? Anong klaseng tanong yan? Ano ba? Tumigil ka! Tumigil ka! Ano? Bakit mo itatanong sa akin kung sa'yo ba to? Sino ba Malay yung ko ba kung may boyfriend? iba kang lalaki? Ang kapal! Ano ba? Ang bastos mo! Hindi ako makapaniwalang naririnig ko sa'yo yan! Alam mo, taas pa ng pangarap ng mga magulang ko sa akin. Ako ba? Ako din naman Ako din naman eh! Wala bang pangarap ha? Ginusto natin to, tas ngayon ganyan ka? Ano, asan ang bayag mo ha? Ang kapal ng mukha mo ha? Ikaw din! Dapat ako yung nagagalit, hindi ikaw! Basta, hindi akin yan. JM! Panagutan mo ako! JM! Ano ba? JM, tulungan mo ako sabihin sa magulang ko, JM.
Jay, maawa ka! Anong gagawin ko sa sarili ko? Jay, Ewan ko sa'yo! Takot na takot ako, Colin Tits. Ano sasabihin sa magulang ko? Nabuntis ako. Igagraduate pa lang po ako. Magagalit po yan sa akin. Baka mapatay ako ng mga magulang ko. Lalo pa na ganun yung reaction ng tatay ng anak ko. Kapal na mukha. Darling, mas maganda siguro magbarong ako sa graduation ng ating anak. Hindi, para depende- mukha akong congressman. Depende yan na sa kulap. requirement. Walang natatawa. Tumama ka! Huling-huli mo talaga yung kiliti ko. Ay, basta Oh ikaw my magkakalala. gosh. Oh my gosh. Eto na nga. It depends sa kung ano ang ipaparequire ng school. Hindi ka pwede magsuot ng gusto mo lang at kung ano ang feel mo. Ay, wala naman sila pakialam. Meron niya may anak, anong attire? Sa graduation nyo, excited na kami at bibili na kami. Mag-online shopping na kami. Parang Tagalog na lang kung Mama, ano lang Amerikana. daw po, yung panghawak mo ang beat na costume. Anong costume yun, anak? Pang badyaw. Gusto mo talaga? Gusto magtibak lang ako? Ay, hindi, iba pala yun. Hindi naman nakatira. Anak, totoo. Ano yung Hindi susot po, namin? joke. May sasabihin po sana ako sa inyo. Oo nga, sabihin mo na ano yung susot namin. Gagraduate na po ako. Yes! Sa wakas, darling. Nakapasa ka sa finals. Pero wala pa naman ilang buwan pa lang gagraduate ka na, Opo, pero siya- excited na ako. Opo. Ba't umiiyak? Salamat po naman sa pagpaparal niya sa akin. Siyempre, anak, walang ano. Wala yun. Responsibility. Wala kang utang na loob sa amin. Ang Totoo utang yan. na loob, ang tatay mo ang may utang na loob sa akin. Ayan na naman Baka tayo. Ayan hindi mo na. naalala. Pinatawad kita. Ulit Sige. na naman. Basta to. masaya kami sa'yo. Anak, huwag ka nang umiyak at makakagraduate ka na. Kaya mo ni nanay mo, anak. Basta mo Nagrarap gagraduate. lang ako. Basta gagraduate ka na. Labat. Anong wish mo sa anak mo sa pag-graduate niya? Nagbibisikleta lang. Parang sinusumbat mo. Sabi na, hindi niya utang na loob yun Hindi. Yung yung pagod ko na nagbibisikleta Mayaman lang. ba tayo ako mahirap? papunta Ba't sa trabaho. sabi mo nagbibisikleta ka lang? Mahirap ba tayo Mahirap mayaman? lang tayo nagbibisikleta nga eh. Pero yung bike ko, 350,000. Oy, saan mo Mahirap. kanilimbat yun? Santa Cruz. Mara- Santa Cruz yung bike ko, Santa Cruz, Manila. Ayan. Doon mo kinulimbat. Ay. Huwag mo na sabihin na doon galing yung bike. Mainit-init pa yung puwit ng bike. Kakakaden. May nakasukbit pa kanina. Nainis ako, sumasabit yung paa ko pag nagpinal ako. Kung tumutunog ka, chikikang. Okay, Darling, maniwala na sa anak ko. Muna, chikachong. Anong bike yan? O anak, tuwang-tuwa. Happy na kami anak sa graduation mo. Diba? Excited na kami. Excited na kasi kami anak. So ano yung sasabihin mo anak? Buntis mo ako. Tawa kami sa prank mo. Tawa na Sa tayo. prank. 1, 2, 3, go. Isa pa! Hindi ko lang ba Hindi po ako nagpa-prank. Tumulo po yan. Tumulo po. kasi... Bakit tayo magsabi na isa prank? Isa na po. Diba naman yun ang pa-prank ang magsasabi na isa Hindi, prank? inunahan na natin kasi alam naman natin hindi totoo. Huwag mo kami ipaprank. Okay. Sabi ko nga. It's a prank ba yan? Hindi po to, it's a prank. It's ano a yan? fact po. Ha? Bastos ka. Ayusin mo yung bibig mo. Ano yun?
Mga Papa, sorry, nabigo ko kayo. Bakit? Ano yan eh? May boyfriend po ako. Ano? Kailan ka ba nagka-boyfriend? Di ba sabi ko bawal mo na yung boyfriend habang nag-aaral? Meron na nga po. Tapos nabuntis niya po ako. Anak ng pating naman na bata ito. Ano? Totoo! Diyos ko, Kanor, kausapin mo yung anak mo. I'm speechless. Ano? Anak? Yan, totoo ba yung sinasabi niya ba yung prank? Yan po, Papa. Ano naman? Diyos ko, papapamura ako sa batang to. High blood din ako. Huwag niyo muna akong kausapin. For 30 days. Paano mo ginawa siya? Paano nagawa sa amin ng magulang, Ben? Nagtago lang po. Aray mo, sinabi pa. Bakit ka sumasagot? Rhetorical question yon. Paano mo nagawa sa amin to? Para sa iyo yan eh. Nagtago nga lang po. Huwag ka na sumagot! Aray, Mama. Naawa po ako kay Mama at Papa kasi nahirapan na nga sila eh. Pero kailangan kong aminin eh. Para hindi na ako mahirapan. Nadidepress po kasi ako. Nakagraduate naman po ako pero ayun, buntis nga lang. Tinatago yung tiyan. Unti lang ang nakakaalam po ng sitwasyon ko. Hanggang sa mga anak po ako at naitawid ko ang lahat. But still, maasa pa rin akong matatanggap ako ni JM kaya nakipagkita po ako sa kanya. Malapit na akong mga anak. Hindi mo Kita man ko. lang ako kinongratulate ng graduation natin. Oo, gumraduate ka ako, hindi pa. Alam I mo mean, naman, 5 years sa graduation engineering. ko, hindi mo man lang ako Di kinongratulate. ba wala na tayo? Pero may Binukautan mo nga ako pinagsamahan. Pinagsamahan. Ano sabi mo? JM, para matapos na to, hingi sana ako ng tulong sa panganganak ko kasi hindi biro yung gagastusin eh. Ayokong ipapasan kila mama at papa lahat eh. Kaya Hindi ka ba normal delivery? Hindi mo ba pina-check up yan? kahit normal delivery, may gastos pa rin naman. Saan mo ba nakuha yung mga ganyang impormasyon? Ano gusto mong gawin? Hindi pa ako engineer oh. Sabi mo sa magulang mo na may anak ka na. At ba't ko gagawin yun? Eh dahil responsibilidad mo tong bata! Sige, sumigaw ka pa. Sumigaw ka pa. Responsibilidad mo to! Ba't parang kasalanan ko lang to? JM, ginawa mo tong bata! Pwede ba? Ikaw pa yung nagagalit, dapat nga ako yung nagbabarangay, nagdedemanda! Wala akong pera, tignan mo. Oh, wala. Oh! Ay gumawa ka ng paraan! Ha? Lalaki ka eh! Bakit ako yung gumagawa ng paraan? Oh, ayan. Alam mo naman, estudyante din ako, di ba? Oh, ayan. 5,000. Wala. Wala akong pera. JM, Okay na yan. hindi kasya to JM, hindi kaya namang magulang Ano gagawin ko? Wala akong trabaho. Estudyante rin ako. Pag bembang, alam mo yung gagawin. Pag manganganak na yung binembang mo, hindi mo alam. Bibig mo talaga eh, no? Dahil sa'yo. O di wala nga akong pera, yan na yun. Isiiwan ko sa'yo yung Gcash ko. Isend mo. Tulungan mo ako. Wala nga akong pera, ang kulit mo. Naintindihan mo ba? Wala kang kwenta. Wala ka talagang kwenta. No, ambag ko yan sa magiging ano ko yan magiging inaanak ko yan, I'm sure.
Naiyak naman ako sa ginagawa mo. Ikaw pa Kapal yung talaga gumagawa ng paraan. Palang mukha ng JM na yan. Mars, paano na yung buhay namin ng anak ko? Saan kami pupulutin? Diyos ko. Andiyan na yan, Mars. May awa naman ng Diyos. Hindi ko ito mabubuhay. Mga anak ako, paano ako makatrabaho? Wala naman si mama at papa. Hirap na hirap nga ako. Gapangin nun sa pag-aaral. Tutulungan ka nila. Tutulungan ng mga magulang mo. Mars, magkano monthly ang bag mo? Ako ba yung ama ng Hindi bata? nag-ambag ka ng 10K. Baka pwedeng monthly na to. Malaking bagay yun sa amin. Wah! Mars, ganito na lang. Pag namatay ako, mag-aabuloy ka ba? Hoy, Hindi lang. Tanatanong ko lang. Siyempre, pero huwag ka magkano man. abuloy mo pag namatay ako? depende. Magkano? Halimbawa, Siyempre, kaibigan kita. magkano? Mga 50K, ganun. O, i-advance mo na. Talagang gusto ko na mawala para makaano. Anong klase? Oo nga, no? Pwede pala. Diba, makakatulong yun. O, ilalabas mo pa pag nategi ako. O, ilabas mo Sabagay, na. di mo siya magagamit pag O, tegi ka na. 60K na yan. 10K, tas 50. O, 60K, advance na. Kahit huwag mo na akong bigyan ng abuloy. Uy, ano ka? Bibig talaga nito. Tutulong ako agad kaya kong tumulong sa'yo, okay? Aga. Mars, thank you, Hindi ko alam paano pa ako nakakatawa sa ganito sitwasyon. Ang kapal na mukha ni JM, no? Makapal talaga. Kamusta kaya siya? Ay, naku! Bakit nagumano nakakainit? Balang sa buloy mo! Nakakainis! Kumakain kaya siya? Hoy! Music is sweet, but the song ain't complete. Naawa po ako sa sarili ko nung time na yun, call and tits. Helpless ako. Kaya kung ayaw niya sa anak ko, edi wag. Naka-recover po ako after ko manganak at nakapagtrabaho agad sa isang opisina. Sa awa ng Diyos, nagkaroon ako ng komisyon at napakalaking tulong nun para sa amin ng anak ko. Proud ako sa sarili ko kasi certified signal mom na po. Makalipas ang 6 na taon, biglang may nagparamdam. Ayan na. Ayan na! Ano? Na-realize ko lang, gusto ko Joke ka? lang gusto ko ipasyal yung anak ko. Why? Sabi mo, anak ko yun, di ba? Kita mo, Are you joking? alam mo na, kidding? tinignan ko yung social media mo. Kahawig ko talaga siya. Oo, kaya ko namang sumuporta sa kanya. Hindi man ako naging engineer. Wala, minalas. Pero okay lang yan. You're such a loser. Yabang mo naman. Saka mo lang nakita na anak mo pala yun, napatunayan kasi kamukha mo. Pero kung hindi, di lalo mo nakupirma. Kunyari, na hindi sa akin yung bata. Tapos ngayon may hiramin. Ano ako, tanga? Bigla ko yung papahiram? Sa taong tinatanggi? Yung sarili niyang anak? Ano, baliw ba ako? Gold ka ba? Ha? Ba't Gold ganyan ka ka ba? magsalita? Eh kasi May deserve mo. karapatan ako. Anak ko Deserve yan. mo! Anak ko yan, di ba? Deserve mo! Anak Anak ko yan. mo? Biglang anak mo, wow! Porke maayos na kami? Porke yung bata masaya nang wala siyang ama? Ipaglalaban ko yan. Ay, Ha? di go! Ganyan yung Iintayin ko. Talagang ganito dahil ikaw nagturo sa akin maging matigas at palaban dahil sa'yo. Hindi. Deserve mo. Wag mong lalapit ang pamilya ko pag ginulo mo ko. Tandaan mo, ididemanda kita. Tandaan mo. O sige, tandaan mo rin, kukunin ko rin yung bata sa'yo. Kunin mo kung kaya mo! Kunin mo! Cause it's all behind us now. Cause we love Metro's #1 Love Radio. Basic!